Kinumpirma ni Atty. Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, na mahigit 1,000 persons deprived of liberty o PDL sa rehiyon ang makakaboto sa 2025 national at local elections. Aniya, magkakaroon ng mga presinto sa loob ng mga kulungan, ngunit hindi lahat ay magkakaroon ng oportunidad na makaboto dahil limitado ang bilang ng mga kulungan na kayang magdaos ng halalan. Kabilang sa mga piling kulungan na magkakaroon ng espesyal na botohan ang Legazpi City Jail at Tabaco City Jail. Gayon din ang ilang municipal at city jails sa Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at Sorsogon. Unang-una is meron tayong in-establish na 21 special polling place, mga precinct sa mga SP, sa mga tawag mo doon, dito sa mga mga PDLs na to. So technically sa loob ng kulungan, meron tayong meron tayong mga presinto. So hindi lahat ng jail facilities meron, kasi kung mangilan-ngilan lang 'yan is dadalhin na lang po yung mga PDLs doon sa kanilang mga presinto na malapit o may jurisdiction yung kung saan sila nakakulong. Definitely, yung medyo malalaki ang population na jail facilities, meron tayo doon na special polling precinct. So gusto sabihin is meron tayo doon ng mga teachers na magmaman po, magpapa-election doon, at meron din tayong nakalagay doon na machines. Makakatuwang din ng COMELEC Bicol ang ilang mga guro sa pag-assist at pagpapaboto sa mga bilanggo. Nagpapatuloy din umano ang kanilang isinasagawang ACM demo sa loob ng mga kulungan na layunin na maturuan ng tamang pagboto ang mga PDL o mga detainees. Kung maalala ko, nag-promote po ng PDL voting is si dating Commissioner Sarmiento. Siya po talaga ang nag-push niyan na magkaroon tayo ng PDL voting as part of our advocacy and inclusivity in election. Kasalukuyan din ay isinasagawa ang masinsinang pagsasanay ng COMELEC Bicol para sa pagiging kasapi ng Electoral Board upang matiyak ang maayos at patas na halalan sa 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.